Dead on the spot ang mag-asawang senior citizen matapos na pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek sa Sigsag Road, Barangay MR Espinosa, Milagros, Masbate. 1:51 ng hapon nitong Miyerkules, Agosto 20. Kinilala ang mga biktima na sina Nilda, 73 anyos, retiradong guro, at ang asawa nitong si Alodjo, 72 anyos, na mga residente ng Kabitan, Mandaon, Masbate. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate PPO, pauwi na ang mga biktima sakay ng kanilang motorsiklo nang bigla na lamang pagbabarili ng dalawang lalaki na agad namang tumakas matapos ang pamamaslang. Isinantabi na ng pulisya ang anggulo ng pagnanakaw dahil wala naman daw na nawawalang gamit ang mga biktima. Based dito sa Soko ng nasinundak po ng ating forensic unit, nandun naman intact naman ma'am yung mga gamit po nila. Yung crime scene po is na-process naman na ng ating provincial forensic unit, which is the Soko team, and undergoing na din ma'am ng forensic examination para mas ma-establish yung makakuha po ng evidence na mag-corroborate po doon sa incident na nangyari. Inaalam pa rin ng pulisya ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek na mahaharap sa kasong murder. Meron na pong mga tinitingnan na anggulo, pero kailangan pa po namin yung ma-establish. Kumbaga, premature pa po yung hanggat wala po kaming nakukuhang mga supporting evidence na mag-corroborate doon sa anggulo na tinitingnan ng ating kapulisan. So, under pa po siya ng investigation. Kaugnay nito, nanawagan din ng otoridad sa mga posibleng nakakita o nakakakilala sa mga salarin na lumantad at makipag-ugnayan sa kanilang himpilan para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.